what is up guys? So ngayong araw ay ito tayo sa may papunta tayo ng Tayo guys. Ito na yung welcome ano nila tawag dito, yung arko ng welcome to Tayo. So ngayong araw guys is pumunta tayo sa ating magiging kumpare, si Pops Clyde. Kagrupo natin sa club ng motor sa Sigma Pilipinas. So ngayong araw guys is inimbitahan tayo bilang maging ninong sa kanyang anak. So ang usapan kasi 8:30 guys manggaling pa ako ng San Carlos. Saka maraming ginagawang daan sa guys, Pangasinan, lalo na sa mga dinaanan ko sa may Santo Tomas, Alcala, tapos ano pa ba yung isa dito sa may Tayo, ginagawa rin yung Santa Maria pala, ginagawa rin yung daan yun. So dito na tayo sa may bayan ng Tayo. So tanong natin kung saan yung simbahan, or hanapin natin yung simbahan guys. So shoutout nga pala sa mga followers ko dito sa Tayo. Kahit na madalang ako pumunta dito guys, is andyan pa rin kayo nanonood. Alam niyo guys, itong Tayo guys is itong Tayo para siyang San Carlos. Ganun lang din sa amin. Overtake tayo. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Hello. Napatingin si ate Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tus at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ng trees. Yun guys, napadaan tayo dito sa may Magic dahil bumili tayo ng tubig. So hanapin natin yung simbahan nila. Ayun, gusto nito so. Uy, parang kilala ko kung sino yung vlogger na yun. Elvin Hyde, I now baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
I, God the Father of our Lord Jesus Christ, has freed you from sin.